laki niya. Huh. Huh. Meron naman tayong bagong video. Paano ba mag-edit sa KineMaster, and tuturo ko sa inyo yung mga sound effect, no? So ayun, yung mga dati kong mga videos about this magic tricks. So ayan, iba't ibang effect. Ayan. So ito naman ang aking pakita sa inyo yung video na paano ba lagyan ng mga sound effect ang inyong mga videos, ano? So bago yan guys, saglit lang, ayan. So, paano ko ba yan tatanggal guys? Bakit basag na yung cellphone. So ayan, saglit lang ito ha, at pupunasan ko lang. So ayan, wala naman, pabilis lang. Ayan lang yun. So dapat so marami nagtatanong guys, ano ba naman lumipad daw? Lumipad, so ipapakita ko sa inyo kung paano lumipad, ano? So yun guys, doon ako napunta. So yun na, lumipad ako, pupunta doon sa aming kwarto. Lumabas ako doon sa ano. So yun lang. And marami pa itong iba guys na parang nagre-request din na ano, ibang views na doon sa aking mga videos. So paano ba daw mag super science? Super science. So yun, papahin natin ito. So yun guys, yung super science madali lang naman yan. So yung gawin natin. So yun guys, paano ko ba palabasin ng isang dinosaur sa aking vlog? So ano naman to, madali lang naman to. Tips lang. Wow, ang laki niya. So ayan guys. Nandito tayo ngayon sa aking recorder. So ipapakita ko yun sa inyo kung ano yung gamit ng recorder, no? So itong pwede ko itong palakihin o paliitin lang. So ayan, punta na tayo sa aking KineMaster na tayo. Tapos punta tayo dun sa itong click nyo lang itong may plus dito. Ayan. So ang standard ng gamit ng YouTube is 16:9. Click lang na natin yan. Then punta tayo sa media. So yung media na yan. And then i-click na natin yung video natin na ginawa kanina, no? Ayun. Ito yung ginawa kong video. Nandito na tayo. I-check natin. Ito yung video ko kanina guys. Okay. And then ano ko lang to, bawasan ko lang yun. Yan gunting, tapos binawasan ko na siya. So pag piniplay ko na yan, direct na siyang ganyan. So yun guys. Ayan, so yun guys, meron naman tayong bagong video. Paano ba so kung gusto niyo i-promote yung meron kayong media, no? Instagram, Facebook, yun tayo dito sa akin
layer, media. Ayan. Ayan. Ayan, dito siya. So, ang gagamitin natin dito is chroma key. Enable natin yan. Tapos, okay natin. I-play natin. So, yun, lumabas na dito guys. Ayan. So, ayan guys. Meron naman tayong bagong video. Ayan. Yan ang ano pa lang. Meron tayong promote mo sa video mo, yung YouTube channel mo, Instagram. Ayan. So, ayan guys. Meron naman tayong bagong video. Paano ba mag-edit sa KineMaster, and tuturo ko sa inyo yung mga with sound effect, no? So yun, yung mga dati kong mga videos about dun sa magic tricks. So yan, iba't ibang effect. Ayan. So yun guys, wala naman akong, at sa totoo kong video, wala naman akong nilagay dyan. So lalagyan natin yan. So ibalik tayo doon. And tuturo ko sa inyo yung mga with sound effect, no? Paano ba mag-edit sa KineMaster, and tuturo ko sa inyo yung mga with sound effect, no? So yun, yung mga dati kong mga videos about dun sa magic tricks. So yan, iba't ibang effect. Ayan. So yun guys, nakita nyo naman na wala naman akong nilagay doon. Ito yung aking video ko. So mag-edit tayo kung paano natin lagyan ng yan. Ito, tayo dito. Kung saan niya nilapag na. Paano ba mag-edit sa KineMaster, and tuturo ko sa inyo yung mga with sound effect, no? So yun, yung mga dati kong mga videos about dun sa magic tricks. So yun, yung pag ganyan nga, lalagyan natin kung tayo ng layer, media. And then mayroon ako na-capture kanina. Kaya to. So hanapin ko lang yung magic tricks ito. So yun guys, nakikita nyo naman. Hanapin ko lang yan. Ang gagawin lang natin dyan yung cropping. Yung button cropping, i-click nyo yan. So baba nyo lang to. Then basta yung magic tricks lang yung makikita, no? So yan, i-check na natin yan. So yan. So, pwede natin yung palakihin. So, ilagay natin sa kanyang kamay. Ayun. So, the same procedure pa rin dun sa kabila. Iyan natin. So, ayan. Iba't ibang effect. Ayun. So, yung isa naman, lalagyan natin. Layer tayo. Media. Then, meron na rin ako ditong naka-ready. So, ayan. Click ko lang yan. Then, punta ng cropping. Pag napunta ka na sa cropping, punta mo lang dito yan. So, ayan. Itaas ko lang ito isa. Ayan. So, i-check na natin. Then, palakihin natin. Ayan. So, hawak nyo na. Okay. So, i-play natin, no? So, ayan. Iba't ibang effect. Ayan. So, ito naman ang aking makita. Adjust natin ng konti. Iba't ibang effect. Ayan. So, yan. So, bago yan guys, lagyan natin ng sound effect yung pasimula niya, no? I-touch nyo lang tong isang Punta tayo dito sa in animation. Animation tayo. Kung mag-animation kayo, click nyo lang tong fade. Ayan, lalabas siya ng ganyan. Ganyan lang niya. Then, punta tayo dun sa nag-end siya. Mayroon ditong out animation, no? Yan. So, i-play na. Iba't ibang effect. Ayan. So, ito lagyan natin sa kabila. In animation din to. Fade. Ito rin. Out animation. So, ayan. So, ganito na siya. Bali, ganito siya mangyari. So, ayan. Iba't ibang effect. Ayan. So, kung gusto nyo lagyan ng sound, pagpasok pa lang nyo. Lagyan natin ng sound yan. Audio, tapos
Yung sa ano tayo, sound effect muna tayo. Maglalagay tayo ng sound effect. Hanap tayo kanina. Ayan. So, top 3 ang gamitin ko. Check na natin yan. Then, i-play na natin kung ano talaga. Magic tricks. So, ayan. Iba't ibang effect. So, pwede natin palakasin yung sound na yan. So, magdagdag tayo ng isa. Click na natin yan kung gusto nyo yung dalawa. Click lang yan itong tatlong ulit sa gilid. Tatlo. Duplicate natin. Ilagay natin sa kabila. Yan. Long press nyo lang itong isa. So yan, ito mangyayari guys. Magic tricks. So yan. Iba't ibang effect. Ayan. So, ito naman ang aking pakita sa inyo yung video na paano balagay ng mga... So yun lang guys na pwede mong gawin kung may gusto kang may mga video ka na ano, maglagay lang kayo ng mga sound effect ano. Bago yan guys, saglit lang may... Ayan. Paano ko ba yan tatanggal guys? Bakit? So yan, wala naman akong nilagay dyan. So, lalagyan natin yan ng effect, no? Wala akong nilagay doon. So, bago yan guys, saglit lang may... Ayan. So yan. Click ko lang layer na to. Media. Yan. Ito yung na-export ko kanina. Yun. So, ang gagawin natin dito, i-ano natin to. Ayan. Sakto talaga na i-chroma key nga natin. Chroma key. I-chroma key. Yan, enable. And then, palakihin natin. So, ayun. Itumpak natin dito. Ayan. Paano ko ba yan tatanggal yan? So, yun. Yun yung gagawin mo. Basag na yung... So, kung gusto mong pahabain, kasi maikli lang ito, i-duplicate lang yan. I-adjust natin ng konti. Yan, dagdagan lang natin, duplicate pa. Maganda yung sobra-sobra. So, yan. Paano ko ba yan tatanggal yan? Bakit basag na yung cellphone? So, ayan, saglit lang ito ha. Pupunatan ko lang. Ayan. So, ayan, nawala. So, ito, nawala yun, i-adjust mo na lang. Yung pagsabi niya nawala, pupunatan ko lang. Ayun. Ayun. So, yan, wala naman. Sabay lang naman. Paano mo? Ayun, nagtawa nga ako kasi may nagko-comment doon sa akin medyo na binaliwala ko lang kasi nga matagal na yung video na yun. So, sabi niya, kuya, paano ba daw gumamit ng KineMaster tapos lumilipad, bigla lang lilipad. So yun, gumawa ko ng video, sali ko na rin dito. So pakinggan natin. Ano may lumipad no? So yan, cut ko yan gamit yung gunting. So yan, ito yung gagamitin natin. So, yun. So, ang gagamitin mo dito yung pagtalon niya. Ayan. So, may makita kayo ditong guys. Parang square.
Ito, ito lang yun din. Captured and save. Captured and save. Yan, kasave na yun. So, tuturo ko sa'yo kung ano yung gagamitin ko. Okay. Balik muna tayo doon. Back muna tayo, back. Ayan, so, ang gagamitin natin yung back. Background eraser, ayan. So, click yung load photo. Tuturo ko sa inyo kung paano ba gumamit ng ganyan, no? Ayan, then, so medyo mahaba, papaikliin natin siya. Ito rin isa. Ayan. So, okay na to. I-check nyo lang yan. So, ayan. So, dahil kunti lang, i-adjust natin to para pambura. I-delete natin yung ano, din ako lang nakikita. So, ayan. So, medyo ano to eh. So, ganyan lang. Dahan-dahan lang, guys. Para makita nyo kung paano ba talaga. Ano? Ayan. So, okay na dito. Balik tayo sa kabila. Okay. Balik tayo sa kabila. Baba tayo. Nope. Ayan. So, palitin natin yung bilog. So, ayusin na natin yun. Ayan. Ayan. Bang maliit pa maliit. Para maklaro natin. So, ayan. Tayo sa baba. Ayan. So, ayusin talaga. Yung mananalimos talaga siya, no? Ayan. May una ako dito copy. Para malaman nyo kung paano ginawa. Paano sa gulay. So, pag okay na yan, bangin na yan and save. Ayan. So, nakasave na siya. So, finish na yun. Nakasave na yun doon. Back na tayo doon. Punta yung KineMaster. KineMaster na tayo ulit. Doon sa ginawa natin. Okay. Back na tayo doon. So, ayan. Ano ba yung tumalo na yun? So, yun. Yung pagtalong niya. So, punta tayo sa layer. Media. Ito yung ating background eraser kanina. So, i-click lang natin to. Mas okay itong isa. Huwag na yung isa na. So, ito. Kaya natin palakihin. Ayan. Okay. Okay yun na. Tapos, bagay nyo kung saan doon na ito. Then, may nakita kayo ditong susi yan. Ito yung susi. Ayan. Stick nyo yan. So, ayan. Yung susi. Tapos, mawat na yan. Ayan, nandun na siya. So, palitin natin yan. Para mabilis lang ang pag-angat niya. I-cut natin ito. Ayan. So, hanggang dito lang siya kasi nakababa na ito. Ayan guys, pakita ko sa inyo kung paano ba ito na gano'n. Saan ko ito kinuha itong green screen na to. Paano ko ba di-download yung green screen na Super Science. Tatawa ko lang. Ayan, lagyan natin ng Super Science. So, punta tayo dun sa YouTube. YouTube tayo YouTube. Ayan. So, nasaan ang YouTube ko? Ayan. Wala.
Super Saiyan. Ayun. Mag-search nyo lang yung ano po, Super Saiyan Green Screen, no? Super Saiyan. Ayun, meron na nakalagay dito. Ayan. So, ayan guys. Download ko yan kanina. Tingnan natin. So yan. I-share nyo lang guys. Then copy link. Ayan. Dahil guys sa browser na tayo. Back na yan. Back. So doon tayo sa browser nyo. Sa Chrome. Bago kayo paano i-download yung mga ganyan. So ayan. Copy paste nyo lang yan dyan. Then lumabas nyo dyan. So tapos nyo enter nyo lang. Hintay nyo medyo mabagal yung ating internet. So ayan. Nandito na siya guys. Sa aking video na kinuha kanina. Click nyo lang to, then edit nyo lang. Adjust nyo kung pa ganyan. Adjust nyo ganyan. Punta kayo dito sa YouTube. Tanggalin nyo yung www, tapos yan. Punta kayo dyan, yan, nakatutok na siya. So, i-delete nyo lahat yan. Delete. YouTube lang matitira. Ayan, YouTube lang matitira. 2S. Ilagay nyo lang yung 2S, sabay. Enter. Go. Ayan, hintay lang natin. Medyo mabagal ang internet dito sa atin. Ayan, nandito na tayo. Save from net. So, dito. I-click nyo lang yan. Naka-download ako kanina. Dito makikita yan sa download. So, yan. Itong ito yung dinownload ko kanina. So, hindi na siya nag-appear doon. Naka-download na ako. Ito na siya guys. Punta na tayo ng Kind Master. Okay, Kind Master. So, punta na tayo sa ating video. Sa ating video. Yung sa ating video. So, yun guys. Yung Super Saiyan ano yun? So, yun, papakita natin. Yeah! Ginagawa mo! Yung bigla siya nag-inom. So, pag ganyan niya, layer ka na, tapos media. Saka yung dinownload kanina, hanapin nyo lang yung download. Yun, nandito lang siya. So, ayan. Ipakita na siya. Ang gagawin mo lang dito guys, yung chroma key. Chroma key, enable. Yan, yun ang lalabas niya. Yun. So, okay na yan. Okay nyo tapos pwede nyo i-adjust yan. I-adjust nyo lang yan. Kailangan ka ng konti pa. Yan. Walang talagang Super Science, ano? Ayan. So, replay natin ulit. So, yan. Super Science siya dyan. Super Science na dito. So, tutuloy natin dito. Ay, adjust lang natin ng konti. So, yan. So yun guys, yung Super Saiyan lang guys pagda-download ng mga green screen. Dami din i-download sa YouTube. Madali lang i-download yan. And then, meron pa ba tayo? So, yun guys. Paano papalabasin ng isang dinosaur sa aking vlog? So, ano naman to? Madali lang naman to. Wait lang. Ilipat natin dito. Wow! Ang laki na. Di ba guys, wala naman lumabas dyan. May nakita ba kayong dinosaur dyan? So wala naman, di ba? So ang gagawin natin, maglalagay tayo ng dinosaur. Ganun lang, pag-download guys, i-click nyo lang sa YouTube yung dinosaur green screen. So mayroon ako na-download dito. So yun guys, ano naman to, madali lang naman to. Wait lang. So yan,
pag ano niya, hindi ko ito media. May download na ako dito ng ayan. Download ko. Siya yan. So, Hindi yan yung pakay ko na kukul. Ayan. Ayan. So, i-green screen natin. Pili tayo ng chroma key. Yan din ang process niyan. Chroma key tapos okay nyo na. Kasi natimpla ko na siya eh. Kaya kung natimpla na yan, okay na yan. Okay. Saan ba ako banda dito na gano'n? wala dyan. So, yun. Yung ginamit ako sa kamay. Gagawin lang dito guys, palalakihin mo lang itong dinosaur na to. So, malaki talaga yan. Hindi ko lang alam, mag-delete lang ako dito kasi. Wow! Ang laki na! So, ayan guys. Umikot. So, hanggang dyan lang siya. Tapos, delete ko na siya, no? Yan. I-delete ko na yung bandang huli. Ito lang siya. Kailangan ko lang nagputol na video. Wow! Ang laki na! So, pinalaki ko pa siya ng bonggang-bongga. Wow! Ang laki na! Meron pa akong nakalimutan ng isang dinownload ko. Ito. I-chroma key ko lang to. So, lalabas na yan. Kulay na yan. Wow! Ang laki na!